What's up guys? Good morning. Tanghali na yata. Hey, ingay nyo. Oh. Pusit. Hindi ako makapag-vlog. Guys, nandito tayo kay Landjerk. Busit na yung maaso na yan. Ito yung addict sa fishing. Hoy, Jun, fishing ka no? Ba't hindi bisita mo ata at chupahin mo? Oh. Parang hindi na ako kontra sa'yo ah. Kontra ka eh. Tapos kontra ka sa akin eh. Ano? Hindi na ako kontra sa'yo. Believe na ako sa'yo. Oh, yan sinasabi ko. Ayun o. Oh. Kuha ko oh. Di ko na siya nililigpit yan. Pang lapo-lapo yan. Hindi na kita paliligpit. Oh, ako tagaligpit dito eh. Pahingi. Hindi ka lang ata ako kontra dahil ano eh. Pahingi. Dahil meron kang gusto eh. Di. Pahingi. Yung pagkasa. Hindi ko i-close up Bah. mo. Yan ang sinasabi Putraks, ang sa'yo. dami nito ah. Hindi lang yan, may darating pa sa akin. Putik na yun. Ang ganda oh. May bungo pa. Oh, hindi. Yan ang pandasal yan. Meron pa yan. Ito pa. Oh, tingnan mo. Yan ang sinasabi ng load gel. Ah, Kunin mo lahat yan. busit na yan oh. Alam ba pa ang ginagawa ni Jeff? Oo. Sabi mo, Ano? Tanong mo anong pangalan yan? Anong pangalan yun? ito, yung pinansagan ni Chugoy na Lure 17. Load gel 70 yan. Lure 17? Ay, logic sa Sana 16. all. Ha? Mamimili ka lang, tinan mo. Galing Di ah. ba parang totoo yan? Totoo ah. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Pag hindi kinain ng lapu-lapo tsaka ano yan eh, talakitok eh, puta. Jeff, di mo lagyan dito. Hindi na ako kontra sa'yo. Ano? Meron siya. Totoo na yan. Pahingi. Yun lang pala sasabihin mo, punyeta eh. Loko-loko to. O sige, mamili ka na. Para ka Hindi nagsasabi tayo. ka. Siyempre. May dalang taga. Wala. Hindi, kinuha ni baby. Kinuha pa daw ni baby. Sa akin to. Ito ba? Ito ang ano, load gel 18. Georgie. Yan ang 18, no? 18 to, load gel 18 to. Magaling talaga to. Yan. Patingin natin sa ila. Okay, so. Patingin mo yan natin. Lapo-lapo. Yan ang load gel 18. Pag masabi talaga to, sisisirin ko talaga to. Kuha ka dalawa. Dalawa? Oo. Si Bodi naman hindi niya magets. Wala akong sa 20. Yan, dalawa daw. Tigagalawa tayo. Oo, tigagalawa tayo. Isisirin mo yun ha, pag sumabit ha. Siyempre. Hindi, ako hindi ko Tatakis ka, pagkatapos siya ata, pag nakahuli ka, tutuksuin mo ako eh. Hindi. Sabihin mo, oo. Ba, hindi Wala na. ka pala chupaing eh. Tarantado to. Alam ko lang yung siya plano mo eh. Ano, hindi ka nakukontra niyan. Ay, hindi na ako kontra dyan. Dapat Kaya lang. na yan. Oh, so guys, Hindi lang. mag-subscribe na kayo. Abangan nyo yung mga ano namin, trip Sira namin. ulo ko eh. Kaya ka lang Yung di si kumukontra Kahangin, dahil no? hihingi ka eh. Ano yung vlog mo? Anong vlog mo? Ako, Oh, SCF, Adventure. Isip Adventure. Fishing Ayan. Adventure. Paki-subscribe. SCF, Fishing Adventure. Yun. Pakita mo na yung mga gawa ng barili, ano. Ayun pa, yung mga lure. Tsaka yung mga baril niya, gumagawa siya ng mga baril Yan, na yan. mga anong tawag nito? Tactical. Tactical baril. Ayan dyan. Airgun. Airsoft. Hindi, Yan. Airgun na. Hindi asop yan. Oh, airgun pala. Gumagawa ng airgun siya. Ayun mo, ay mga tampan. At Yung mga panira natin. bibigay ko na lang sa inyo yung number niya. Alam mo, dito ka na yaya. Ano yung number mo? Ha? Number mo para matawagan ka nila. Kung sinong Yun lang gusto sa magpagawa. ano ko, sa Facebook account ko. Facebook Alam mo, account. Ano? Hindi mo ba ano yan? Anong Facebook account mo? Lujert, Loadjerk. Mabon. Okay, Loadjerk Mabon mga guys. Oo. Shotgun nga pala kay ano ha, Chupandong. Chupandong shotgun kayo, tsaka kay Chuputot. Chuputot shotgun sa'yo. Sino si Potot? Sino ba yun? Si Putot. Papunta rin dito yun. Si kasama namin. Putot. Papa Baby Mix Vlog. Papunta ngayon dito yun. Ha? Kinuha yung taga. Kinuha yung taga? Oo, kailangan kasi tinan mo, sayang yan. Yan ang pang ano. Ha? Hindi ba talagang ano yan? Pakita mo sa ano. Oo, ayan, oh. Lujert yan, 17. Ganda oh. Tara na. Relax. Fishing na tayo. Easy ka lang. Yung mga kasama natin guys. Oh. Yung mga bayani ng mga fishing. Hindi ba sakto yan? Kahit walang huli. Masaya pa rin. Sana all. Ihahagis mo pa lang, kinain na. Haba ng buntot niya na. Ganyan yung ano. Yan yung mga gawa natin. So yun guys, kung magpapagawa kayo ng mga baril na pantiksay yan, pwede si Hindi sa yan. Pangano yan.
Pwede rin pang tiksay, pwede rin Pang ano yan? pang ibon, pwede pang ano. O, pwedeng pang ibon, pwedeng pang isda. Kung orderin kayo sa isda. Pang ano yan? Ha? Yung kumukuha talaga dyan. Pang pandali ko yan. Ano pang dali? Hindi ba? Hindi mo, chumuboy din mo, di ba, ano yan? Pagka ginano ng sabi kayo mo, no, rattler mong, Ay, wala ano, siya, oo. ng body mo. Pag hindi yan, ay, Ito pala taga-tumbalit yung kaya nga. Pandali yun. Tumba ng? Isda. Malinis. Tumba ng isda. Mga dilis pala to eh. mukhang ito, mukhang, Oo. no? Yan ang Lojok 18. Ito, 18, no? Lojok Ay, yung mga makina niya pang gawa. Ayan, Mas mahaba kasi ito, kaya 18, eh. mga makina niya. Parang utang dadali dyan. So, ito, yan. Yan, yan. Hmm. O, ilaw. Papagawa, mga gawa. Yan. Di ba, no? Meron pa dito, ayan. Ayan. Yung mga gamit niya pang gawa ng mga ano, air gun, ganyan. Oh, bumisita ka pala kay Chubayeng, sabihin mo. Bisita ka pala kay Chupayng. Kay Isip Fishing adventure. Fishing Adventure, ayan. Kung gusto niyo bumili ng mga ano, sabi ki, mga gawa Ayan, natin yan. gawa ni- Ayan, no? Ito pala yung ano ha. Lojok 18. So abang-abangan nyo guys na susubukan natin to. No, ayun, nakadali ka na. Ano, tingnan ko kontra. Di na ako kontra talaga. Dati ko kontra talaga ako, ngayon believe na ako. Sabihin niyo, di ba, pasisikatin niyo ako niyan. Oo, Siyempre, yan ang siyempre. gagawin niyo, pain. Hindi ka na ano sa pagyaman na dyan niya, hindi ka na kontra. Hindi na. Baka naman pag nakahuli ka, sasabihin mo, hindi naman yung nakahuli. Hindi na, tignan natin. Kapag makahuli to, hindi na ako kontra. Kapag hindi makahuli, Tatapon mo. hindi naman. Tatago lang. Souvenir. Hindi, alam mo, kaya ginawa to. Nasubok na ni Jack to. Sa isla. Sa may bato. Yun, no? Subok na pala eh. Subok na yan. Hindi gagawin niya kung di nakahuli. Yung guys, parang dilis naman ito. Kulay green. Tapos yung Alam mo, pinto. hindi ko to pagkakasayahan pag hindi nakahuli. Parang maganda talaga sa lapu-lapu ah. Hindi lang maganda sa Good, lapu-lapu yan. good size talaga to ah. Talaki lang din yan. Dali to sa akin. Talaki. So ayun guys, at abang-abangan nyo na lang sa susunod ng vlog at titirahin na natin to at Susubukan na yung mga... babarilin kayo sa air. Basta tandaan nyo. Babalilin mo naman sa ere. Tawag dito. Galing ko eh. Shotgun Basta pala. tandaan nyo. Subscribe, yan. Ako taga-tumba. Taga-tumba ng... Ang isda. Dilis. Ayan si Mama Baby. Ito pa, welcome back. Hindi mo gawa niya bro. Utot. Class A. Oo nga, totoo nga. Ang ganda. Lojak 18. Ano yan, dala mo? Nakahingi na ako dalawa eh. Yun, daming taga. Yung gusto malaki. Kung ginagawa ko ni sa inyo, pala sa inyo pala to. Oo. Yeah. Lalaki ng taga oh. Ano, gusto mong gumawa ng Lojak 100? Ito yun, no? Yung malaking taga. Lojak. Pwede yan, sa malalim yan bro. Hindi bro, maliit bro. Grabe yung taga oh, laki. Bro, Huwag mo masyado yan. Uy, maliit bro. Yung Lojak mo bro. Huwag yan. Pero bigyan mo this. May ganun o, to. Yung bro, yung ano maliit. Mababa, para mukha talagang ano. Ganyan. Hindi, dala mo yan. Ito nga pala yung ano natin na mayroong source ng mga ano, ng taga. Ang lalaki niya na. Pang ano niya na. So ayun guys, pasensya pala kayo kay Papa Baby Mix Vlog. Hindi na siya nag-upload sa mga vlog niya. Ayan, sa Facebook page lang siya nag-upload. Stainless to. So ako, tuloy-tuloy pa rin yung pag-upload ko sa YouTube ko. At sana susuportahan nyo ako. At sana mag-subscribe kayo mga ka-fishing. Ayan. Dumidikit. Yan, gulo-gulo na nila. Ba't dumidikit sa ano? Tama na. Sandakal pa nga lang isda, pumapakat na yung bibig eh. Ito, Lojak 100 to ha. Kaya mo Wala to? na. Wala na. Huwag nyo nang pilitin kung wala na. So ayan guys, yun lang ating vlog ngayon. At sana supportahan nyo ako. Ayan. Thank you. Peace out. Ayun.